Hindi pa! Hindi ka nalaman. Hindi! Tatanggalin mo yun, hindi. Tatanggalin mo, hindi. Oh, sige, tanggalin mo lahat. Tahimik ka, bibig. Tanggalin mo lahat. Sige, kalas. Tanggalin mo. Lahat. Papasok ka ba sa katawan niya? Hindi na. Hindi na po! Sige, tanggalin mo. Babae ka ba lalaki? Babae! Sige, bakit ka nasunod ng espiritu niya? Galit ka ba sa kanya na inggit? Ingit po! Sige, bakit ka naman nainggit sa kanya? Maganda ako, tapos marunong Maganda siya. Sige, kalasin mo. Ha, tanggalin mo. Tanggalin mo. Ubus, lahat. Pangit yan. Hindi maganda. Maganda ka sa kanya. Sige, kalas. Tanggal. May asawa ka na, wala pa? May asawa ka, wala? Sige, tanggalin mo lahat. Huwag mo na gamitin ang utak niya, huwag ka nang tumakas. Ha? Itigil mo yung bibig mo, kung di pipilipitin, biyan mo yung bibig mo. Tanggalin mo lahat. Lahat! Hanggang dibdib niya. Takasan ang kuryente magpipig ko. Sige. Ilagay mo ng apoy. Sige. Ilagay mo pa ng tubig. Sige. Painitin pa. Takasan mo ng konti. Sige. Ilagay mo pa ng apoy. Sige. Uulit ka pa. Sige, kalasin mo lahat. Sige, tanggal. Maganda siya. Sige, wala kang tiwala kay Chris, ha? Okay, paspas. Ubusin mo. Sige, tanggalin mo. Tanggal at tanggal. Maingit ka pa. Maingit ka pa. Sige. Bata ka pa, matanda na. Bata ka pa, matanda na. Sige ka lang. Siguraduhin mo mawawala yung sakit niya sa dibdib, pati niya sa tagiliran niya, pati sa likuran. At hindi yan nawala sa araw nito ito'y tortodasin kita sutunugi ko ang espiritu mo. At ibabalik ko itong sakit sa iyo, lahat. Tanggal. Dapat 15 minuto makalas mo lahat yan. Pag hindi mo kinalas yan, sa ayaw sa gusto mo, kakalasin ko pa rin yan. Manda ka sa akin. Binibigyan kita ng 10 minuto. Marami-rami pa. Lahat. Apat na minuto na lang binibigay ko sa'yo. Pag hindi mo inubos yan, binibigyan kita ng pagkakataon.
3 minuto na lang ang binibigay ko sa'yo. Ano? Masarap na kuryente, no? Tanggalin mo na tanggalin. Tanggalin mo. Dalawang minuto ibinibigay ko sa'yo. Kung hindi mo pa tinanggal yan, isaas magbiti ko ng konti. Gawin natin sandal. Taas mo na apoy. Hindi, subukan mo kung hawakan pag hindi ka talaga pugutan mo yung sige. 1 minuto na lang. Sa araw na ito, ginahatulang kita bilang alipin ni Heso Kristo upang matuto kayo tumawag kay Heso Kristo. Gising. Ingat. Ingat. Inom ng konti. Ay, huminga ka muna ng konti. Inom. Konti lang, tita. Konti pa. Hindi magbabago yung kalaban mo. Kaya binalik ko muna yung sakit sa kanya. Inom. At ka ba na umiyak? Uminom ko muna. Magsusupikit yung hangin eh. Gumagana pa to. Kunti pa. Huminga. Huminga 3 beses. Relax pa. Hindi, punasan mo muna yan. May tatanong ko sa'yo, simple ang tanong ko. Punasan mo muna. Huminga ka. Mamaya natin na yung daliri mo kung nagkadugo-dugo na yan. Punasan mo muna. Sige, punasan ang katawan. Magantay. Ngayon, umikit ka. Time till. Isipin mo yung mga anak mo. Tapos sabi mo kay Kristo, salamat. Salamat po. Sabi mo yung Jesus name, 3 beses. In Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Amen. Amen. Pagpagpagpa mo gano'n. Ngayon, idilat mo yung mata ni Kristo dahan-dahan. Ngayon, hawakan mo yung dibdib mo kung ano. Hanggang na po, hindi ka kanin mo. Ano, yung likuran mo. Ang pinakaiba, Kaya po na din po. madali na lang yan. Ulit ko, itong tanong ko lang, oo, hindi ang sagot mo. Simple lang ang tanong ko.
Yung pumikit ka dyan, di ba pag pumikit tayo, ganito. May makikita ka pang liwanag, di ba? Opo. Ayan. Pag tinakpan mo itin sa mata mo, dadagdagan mo, makikita mo pa rin yung itim, ha? Ngayon, yung pumikit ka, may nakita ka liwanag o madilim? Madilim. Anong klaseng dilim? Yung dilim lang po talaga. Saan to? Sa CR? Sa loob ng kwarto, sa daanan, etc. Wala po talaga. Talagang... Wala ka nakikita sa paligid mo. Madilim na madilim, para kang nakalagay sa isang sako at tinaklupan ka pa ng drum. Para ganon. Opo, mga ganun. Wala ka nakikita. Yung nagdarasal sa'yo, malapit lang. Sabi niyo, ano yung pamilya sa'yo? Oo. Oh, ngayon, ang pakiramdam mo? Okay na po, magaan talaga. Magang? O, hindi ka na pupunta sa medisina. Pagbigay mo na sa bisa ko yun. Sabi ko nga, hindi ko na Marami na nagsabi. Di ba? Parang ano? Okay na? Opo. Alayan nga sa... Okay na po ang pag-aramdam ko. Hindi po talaga mabigat na bigat. Tapos mga ilang araw talagang papunta ako dito sa'yo. Yung parang talagang gusto akong patayin. Pinatay na kita eh. Pumunta ka pa rito. Dito na nga lang, papatay na kita. Galing dito yan ako. Oh, shoutout niyo taga Bicol. Dito Yun rin lang yan. po. Thank you kay... Kaso Sa na mga Sarili tayo. po. Ano paramdam? Iaayusin pa yan. Meron pa tayong 7 minuto eh. Sakto 21 minutes yan. Tapos. Okay. Alisin mo na yung salamin. Ang mapasag, sayang salamin. Mahal. Salamin ko nga pinagawa ko. 4-5. Aggregation lang sa pag-ibig. Oh, yung mata ko, nakikita ko pang doon sa dulo. Lahat. Yung tinakpan na yung sa kong mata rito, biglang nanlabong. Oh, yun doon, tetakpan, malinaw pa rin. Sabi niya, ano lang yan sa, hindi naman, ano lang, masakit lang, hindi naman nagdulubak. Ayun, kaka-cellphone ko yan, kaka-edit ko. Tinitignan siya ako. Alam ko, pinayin ka. Kakatigil-tigil siya ako. Anong paramdam? Sinagang po. Magaan talaga. Madali na lang yan. Maglit na lang yan. Maswerte ka ma, umiinit eh. Kaya sabi siya, pag umiinit, swerte ka. Pag hindi umiinit, hindi ka swerte. Pero ang panyo niya. Ito wala. Hindi talaga ako nagdalaw kasi pumunta dito. Di ba? Wala. Galing dito. Lang. Aba. Dito sila. Ganito. Mawala na ito sa ng nanay mo. Nakita ko na, naramdaman ko na lahat ng ugat niya. Wala. Ang sarap. Bawa. Ayan. Gusto mo rin. Gusto mo rin. Tumulog na. Nung ngayon, pakaramdam mo sa sarili mo. Tigala mo. Ha? Buwan po talaga. Yung dibdib mo. Opo. Kasi nung dati po talaga grabe. Parang may nakatusok dito parati. Bigla po talaga yung parang Diba, sabi sa'yo, ganyan yung nagdarasal sa'yo. Parang meron siyang inilabas doon, tapos diretso pumusok doon sa'yo. Intindihan mo na? Sabi niya yung kamay niya, nakita ko yung kilawete niya kamay. Kasi yung kanan, kaya ko napansin kilawete. Ito kasi nakikita ko yung pakanan. Tulak ito kilawete. Sabi niya, tapos may lumabas doon sa kamay niya, dumiretso sa'yo. Intindihan mo na? Sabi niya, sinisikip yung dibdib. Kaya sumakas na dibdib mo, kinukulang ka niya. Kinukulang ka pala eh. Diretso ka rito. Kinukulang ka niya. So, bakit sabi niyo malakas ka rin? Ako, hindi mo nakikita. Diretso lang mo na higa. Diretso lang. Ayusin pa yung kami. Ako ko rin, wala pa rin nakita. Kinukulang ka niya. Relax lang. Dito na, wala ko nakita. Bisaya ka hindi.
Kay Dala wala. Parang sangat na parang naputin yung mabuti ko. Galing ka ng Bicol, di ka nagdala ng ano, yung... Mani, ay pili. Hindi yun. Sarap yun. Yung manghang. Happy to express. Oo. Marami ito na yung gusto niya. Wala, hindi ka na pupunta, hindi ka na babalikan ng boyfriend mo. Ay, di ka na mawali. Hindi ka na babalikan ng kaway mo. Hindi magbabago yun. Eh, masama ugali niya. Relax yun. Yan, kabila. Bigyan na ako malaki. Hindi na kailangan lang. No, papatayin ka niya. Nga ba, hindi mo lang nakakabigyan ito, no? Pumunta ka sa ano, na. Puli-puli na yan. Yan. Lapa. Dito natin pupunin yan. Kunti pa. Relax. Ayaw nga kasi, hindi. Nanganak siya hindi siya na hindi. Yung ba't pagpagalit na nga, hindi pa kanya dapat na lang. Hindi siya nakasot na mga kusog naman yung pag-buntis ka, kung baka kasi mga ano na hindi siya kailangan pag natapos na pero 15 days, lagyan mo ka sa babalik kita matulog. Okay. Hinga. Upo na. Tingnan mo kung anong pinagkaiba. Siguro naman sa lahat ng punat-punat sa mga buto mo. Sige, anong pakiramdam? Tinig na. Ha? Nalitan ako ng tinig ko. Nawala ka ng tinik? Grabe ito. Parang ano? Thank you. Eh, wala na sa dito mo? Wala na pati likuran mo? O lakad ka, doon mo malalaman yan. Tingnan natin kung anong klaseng galaw ang hangin ang gagalaw sa'yo. Yung lakad lang na normal. Tingnan natin. Yung pinagkaiba? Layo yung nilakad niya. No. Tumatawa ka na dahil magaling na. Kanina hindi ka tumatawa. Paalam na. Taga saan ka sa Bicol? Thank you po. Taga-Daraga po sa Bicol. Mega shoutout sa mga taga Daraga Bicol. Bye-bye. Ilang taon mo na sakit yan? Ako 2 years na po. Sige, thank you.